Para sa ating letter sign template, humalap lang po tayo o gamitin po natin yung mga words, mga font sa ating mga laptop or cellphone. Kuha po tayo doon ng happy birthday o mag-type lang tayo ng happy birthday, tapos gumamit po tayo ng mga font. Pili po tayo kung anong klaseng font ang nais nating design. Ngayon po ay pwede po tayo magka-print out nito, pero ang ginamit po natin ay nag-lettering na lang po ako para for video purposes lang po ay nag-lettering na lang po ako. Pero kung kayo po ay may mga printer, gumamit po kayo ng printer. Ngayon na ikat na po natin ang happy birthday at ididikit po natin ito sa ititrace po natin ito sa ating styrofoam. Ititrace po natin ang happy birthday sign sa ating styrofoam. Katulad po ng nakita nyo, ayan yung ating template, ginupit po natin yan at tinrace po natin sa ating styrofoam. Welcome po pala sa aking YouTube channels. Welcome Kaluguran. Welcome back to my YouTube channels. Ngayon po gagawa po tayo ng simpleng happy birthday sign mula sa styrofoam. Napakasimple lang po ito, napaka-basic lang po nito. Ayan, nakita nyo na po, naka-trace na po ang ating happy birthday words sa styrofoam. Ngayon naman po ikakat po natin ikakat po natin siya sa dalawang part, yung happy birthday. Ikakat po natin ito dahan-dahan gamit po ang box cutter, ang improvised cutter, styrofoam cutter na improvise. Mega love shout out, thank you nga pala sa ating kaibigan Newborn Artworks para sa styrofoam cutter. Galing po yan kay Newborn Artworks. Mega love shoutout guys, pakisuportahan po natin Newborn Artworks. Marami po siyang mga styrofoam artworks na ginagawa sa kanyang channels. Now naman po, ayan po, dahan-dahan po natin ikakat ang outline sa pamamagitan po ng styrofoam cutter. Mag-ingat lang po tayo sa cutter at napakatalas po nito. The way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? At ito na nga po ang kinalabasan ng ating letter cutting na happy birthday. Ayan po, sana po nagustuhan po ninyo. Gamit po ang cutter na galing kay Newborn Artworks. Ngayon naman po, para sa video purpose lang po ay kinulayan po natin. Wala po akong available na paint color. Pwede po tayo dito gumamit ng acrylic paint. Ayan po. So ang ginamit ko lang po ay nagtunaw lang po ako ng watercolor dahil yun lang po ang available. For video purpose lang po ito. Pero pwede po kayo ditong gumamit po ng acrylic paint or water-based na color para pang-paint natin sa ating happy birthday sign. Ngayon po sa kulay, kayo na po ang magpapasya kung anong kulay po ang inyong gagamitin, kung babae o lalaki na pang-kulay. Ayan na nga po at nagawa natin ang simpleng happy birthday sign. Sana po nagustuhan nyo. Ayan, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bells. See you all. Keep safe. Goodbye. Feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart.